Sige, hawakan mo nga. Ito na lang. Di bale, how to start. Ito. Press power. Ito yung power niya. Ayan, automatic mag-on. Tapos, dito yung program wash. Just ka lang dito. Cotton. Steam care. Baby care. Anong meron dito? So, Sa cotton ka na lang. piliin natin yung regular. Sana may regular. Allergy. Speed wash ay ito. Oh, may speed wash. Saan tayo? Ayan. Ayan. Ito. So, dyan mo tatapat. Tapos, Ilang... wash. Meron na normal. Tapos sabihin siya, oh, naka-automatic na pala, oh. Medium Medium, na. oo. Okay na pala. Nakaset na. Wash